Hello guys! Welcome back to my channel. Today's video ay papakita ko sa inyo yung budget gaming laptop na binili natin. So, tingnan natin yung specs niya about sa laptop na ito. Bigat nito ay nasa 2.6 kg. Ayan. Sa left side ng port ng laptop, makikita natin yung power port niya, ito. Tapos ito yung RJ45 or LAN port. Ito yung HDMI. At saka may tatlong USB port. Ito yung 2.0 at saka ito yung 3.1. At saka ito yung audio jack 3.5 at saka ito yung speaker niya. Ayan. Sa right side naman makikita natin yung speaker din, meron din sa right side at saka yung ito sa dulo, ito yung fencing stone, security slot niya. Yan, para hindi manakaw yung laptop. Sa taas ng body niya mayroon itong LED indicator, ito yung airplane mode indicator, HDD indicator, battery indicator at saka ito yung bulb indicator. So punta tayo sa back part niya. So may information dito, yun. Ito yung ASUS model FX705DY. Nakalagay yung information dito. 19 volts, 120 watts. Ayan. At saka yung ito sa gilid niya, ito yung cooling fan niya, yan, dalawa.